Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman lain. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman lain. Hintayan drogyan babagayam ti pakasalitaan ni Rolly nga napakuluan iti kalseb. Amo iti kalseb? Managbabain na tayo mo. Basta kalsab ko na naman. Sagodahin nga ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tag-date kami kini Ani. Ni Ani manong nemi ket isu iti agdama idi nga girlfriend ko. Kinapod no naman ang name manipo di dada ko niti college idi ta ano bongbong andak dagiti babae nagkulkolekta idi kada kiti babae manong ngayon madasap sa pulet virgin disap sa pulet nakataluak nga nobya iti college manong adamat kadi kwapok sa ada mabalimi di kotsea dekat nasadag di babae manong nemi. Kada ini nakapagturpos akon kada damat ten trabaho at dan bukod ko akwarta. Ada daman nga sasadag di babae kaniyak manong. Dua nga kaopisina ak manong nemi iti nakarelasyonak. At saka mo gabuta sa anak nga seryoso katakwada isut nagresanan da ngay makart sa balay pagtrabahuan. Takasano manong, sapulak ti birihen ko nak umat masapulak. Kunamat kanyak ni Lando, tagpadpada kam dinagan, Rolando, Rolly kanyak. Rolando to sustungan agang ko, ng tipalayo ko, Rolly. Ngam ni Lando, Rolando matlang, Rolly, kan Lando. Kunana kanyak manong nemi, nganong kakanong nga makasapulak pa iti birhen. Dikit ito pa high school student ka no, manong name kat awanin ti berhen ka nakwada. Kastangata, posible ko nakuha. Nag-date ka mga rod ka ni Ani manong name, first time nag-date, nag-dinner kami, impang ka iso na manong name, iti class, first club nga restaurant. Po akit maragragsakan iso na. Tas siyempre, i-date ko kit first class nga restaurant. Iminom kami manong name di champagne. Imbaga ken kuana. Nakalpasan da ito inyarasahas ko. Let's go in heaven. Rolly. Amang ano, baybay anak tulaing. Saan ka baybayan? Naroon na mamuat. Kan matugtalak. Nga virgin ka pa lang. Di ba, yung bagam nga virgin ka pa Uwan na. Ako matinagbaling nga boyfriend ko. Siyempre, kapag taong pa boyfriend ko, si kapay laing. Virgin na. Namamok, manong name, nagamamu kami kani Ani, timay sa nga party. Intugot ka no, iti best friend na, nga mangup obisina. Parang, kaslara tay nagbalin nga guest isuna tay inawis tay best friend na huwan no babayjak mo nadamag no mangup obisina mat dayto hindi na itad na kanyak ti cellphone number na manon name ken Facebook account na nagmin message kami nagtintinawag kami video call aging gangin daton ko ti panagayat ko ken kuana ibaga ken kuana ngo may ko pasyanin ti balay dang sanlatan ko na. So ngitiruar kami nga kitkita manong nemi aging ka nga inaklon at panagayat ko.
Kada ito the special date mi manong nemi. Agsipod the first class the restaurant tinangipanakang kuana. Ken, iminom kami. Iti champagne. Kaya kapot madlaw ko nga saan nga marik na at inom na. Hanggang makabartik ti champagne ko na. Gimata nga pa eh. Kaori sa nga makabartik ti champagne, no, adot mainom mo, mabartik kamit lang, dadamit lang manong average ng liquor. Iti marik na ti inom na manong nemi kumarkarab asin. Ay gari muwar kami niti restaurant, naglugang kami niti kotse, kidnapan kami niti may nga first class nga restaurant, first class nga hotel. Nang impang ko iso na ti first class nga restaurant, siyempre, sumarunwak at first class matla nga hotel. Kung kumpet iso naman nung nemi, kabayatan nga magmagna kami, nga sumsumrek nito hotel, napang kami ti counter. Albasan na, nakabayad kami manong nemi, sinurot min ti hotel boy, lugang kami ti elevator, nga nagpangato, ngaging ka manong nemi ti 6th floor. Sa simurik kami ni ti Maysa nga si Led, manong nemi, wow. Napawaw manong nemi ni Ani, di makita ni ti Uneg. How romantic naman. Naguro yan manong nemi, ti dim light, kastamatan iti romantic music, iti stereo. Nga da iti upat nga suli, iti babasit ng speaker, makaguy-guy-rig na manong. Marakop nga dakos manong nemi ni Ani kaniya. Oh, Rolly, baka ano may bayan nagtulayng. Awan pa'y amok, damok unay. Wahen manong nemi kat sikat sapsapulek ko nakmatinakam ko. Damo na kanuunay. Manong nemi, siya ko na mismo tinangikat tiarawatan na. Ano nemi, virgin nga tangag pa iso dito nga babae. Idiyakatin tiarawatan naman nemi, minatmatak. Madlaw ko kat nusa nga virgin. Okay, met. Imal o ti pamagina manong nemi. Kat digiduwaman sanas na isuti mo na inaprusak nga pinisel. Rolling. Okay, met. Virgin sa nga paisunan. Tanatangkan. Unag patpatan nga ta. Agmas muscle control nga ta. Imsang met siguro. Oh, Rolly. Damok. Uwan ang mok damom. Uwan pagdanagam. Sang ka daw nang masaktan. Ikarikan ka. Pinaspasak mo tingin ni katerawatak manong nemi agraman brief ko na idi makitak akit kitaan na ti baba. Medyo nakigtot siguro. Damon ti makakita. Edi na ito eh. Damok. Mangigam nga ron. Ajak pa'y nakaigam. Di gamam. Rolly. Nagbara. Baka kayat mo nga kanin nga muna. Ha? Kasano? Di agparindo mang iti sangok. Ha? Rolly kastoy ka di? Kasta. And then, isakmol mo. Tsaka mo. Ako na. Siya akong tinangisakmol. Inserag ko no anong, amalam. Basta. Damok ko na naman ang naming amo naman teraramidan na. Saan na lang ang basta nutnutan ba nung naming pagkutsya-kutsyan na pa itidila na. Uno, adangatan na buya na akastoy. May atin direk nakmanong.
iti ka doon na kini babae, iti biyag ko manong nemi, jakon mabilang, no namin anumeten kan adun nga style, ti impakat ko kanakwada. Yung tiunakon, awang pa asawa, kinitawin ko nga 29, gabutag sapsapulak nga ti virgin. Dito nga tante, talaga nga virgin. Isuman lahat na voluntaryo nga nangiyola, manon nemi, iti, morton no ba, yung buhat dug ko. Sa nagtakder, manon nemi, kiti malak, kiti bibig na, mas manong nemi na kiti bibig na. Nakabayatan manong nemi tinapawat ng panaglanang di kiti bibig mi aprusa ka mas masahiyek di mansanas na kat agsin na di kiti bibig mi iyarakop na ti asog na Rolly. Oh, Rolly. Sinakro ko ni so na anong na yung kumusamang asa ko na impayad iti kama, iti nalawa, kanalok na nga kama. Limas udak meten manon nemi, kat pinaraba, rinabawakon, kat inagkak manen na kitibibig na sa ko yung pababa, iti barokong na adadan ti asog na manon nemi, iti takarakaram kamay kung dakitituaman sanas. Oh, Rolly. Hindi ipababak ti ulok manong nemi, ikawid na. Ipilit kong ipababa, ikawid na. Di na kayat nga ta. Di na kayat tagpakan. Ang abali ko na. Siyempre, no talaga nga virgin, awang peti rumwara katas, iti baba. Pinatas ko kindi nga kinarawa manong naming inipit na ti imak. Rolly, maka nasakit. Api nga ipitim ti ira. Ikayang mo. Ipalubos mo lang. No. Baka no, usaran ta kukom. Nasakit. Gabot naman di manong nami. Inikat ko na ang paangato, titakulap ko. Kaya po tamayatin diriknak manong nemi imbait kon. Dagiti tuming ko tinagbaitan, dagiti legs na. Sa ako yung palawa, kalpasan na manong nemi ibiyat kon ko na. Oh! Tsak pa ni idanon iturunak. Hapay, nasakit. Sampai nga di manon, nasakit ko na. Aman di manon kasano ko saan nakituturo na awan marami din turo na manong nemi edit addan iti ruangan manong nemi irusod ko man edit inipit na abay nasakit okay lang gagangila ita manong nemi ti pitlo na nga atek gay atek kakasta saan nga nakapagkidkid kapata talaga nga sinaraak duot gurong na saan nga maipit pa manong nemi kat siyempre kan aray kunano na nagtartaros ba aray ko nagsakit Rolly lugutuin saman kayong nga virgin again, aaray lang. Ikarkarigatan ng samit ng muscle control. Ang Isus. Kaya po manong nemi nita naisiragan tamayat matantiriknak. Hindi na. Pinayakon. Itilikodan nga namati ak manong nemi nga sang nga virgin isuna. Takit-detik parang kayat-kit na kanya. Rolly, nasakit ni tayo sa anitan. Rolly, paspasam bro. Oh, Rolly, paspasam bro. Kanayat-kit anak, manong nemi na pasarde nga. Ngayon tilokayan na, naitahanin tuloy ko. Tasamot nga mabaling nga tsak ituloy, tadal kitagsakit ti ulok ko na. Masapol nga,
rumkwas manong nemi dato'y urge ko rumkwas dato'y aram ko tapos nikastagat pumsuak tinabayag ko ng inurnong si mabat manong nemi di pumsuakin tirik na Rolly Rolly oh. Idinam na maik manong nemi nga naipanggon amin tirugsok. O rin sa ampeng imlay manong nemi inuksot kun sa aga. Nagdata nga dimsaag. Ito lang arabitek da ito manong. Ito mo na arikos dati-dati manong nemi nga iyan taklat ta. Sa kundumanin na aramiden no. Kasta nga makainanaak ng italang nga inaramid ko di dimsaag nga dagos. Na turn opak man. Virginia kunana hambad. Sorry for what? Nainduron-duron kami ni tayo. Nagsakit kami nga talaga. Kaslita. Nasakit sa lang ko. Gaga. Gaga ko ng kanya. Sino alayawam siya? Ibigam nga virgin ka, hamet? Alaman! Lagi na naman, o nagdara? Kung nakatakar-kari at nagmanong nemi, imakdera kong na. Inala ko di tuwalya. Nabanggoyin na, pinagsilaw manong nemi. Di main light. Kahit nakalawlawag, kinitak. Ay nadarad ta. Allah, abi ka sa nga nagdara, ka nagsakit. Uy, gusto di ko nada. Di ko nada. Managbisikleta ak namin. Ubingak pa'y nagbisikleta ak. Kung kunada nga kanya kala, deta, makakbaka, madunsilya ka, agdarda, ang mga no, ibagan to the boyfriend mo, nung nasa awang nga saan ka, birje, kapag nagbisikleta ka, kunada. Sa nga siya alilawin. Eksperto ka rin kita. Saan ka nga virgin? Talaga, saan ako ng virgin ata? Kung nga roten, nalpas nga roten. Saan ka ng krason pa? Saan nga sekti mo na? Di ka di mamati, di bagbagak, di storya. Kyak mamati. Hala, saan nga roten? Di saan ako nakayat? Nga ba dati pamadim ka saan nga sikat di muna? Napimpitas pa niyo bagam tipod, no? Ngimiti kalintegam. Saan nakalaglagani? Ibagam langin tipod, no? Saan nga sikat di muna, di ba? Okay lang kanya ka. Tinaskan ka tipod, no? Sorry. For what? Kung amin, nagsapsapon ka ti virgin. So nga, nagpabarang nga man ten. Patsem nga tayo, anong muscle control ka kita mapamatim ti lalaki. Yung baga, tawan ti water ka na? Water coloring nga inalam nga in pamo ko mayan tapos mo unin tapos lupom tapos may parang nakasla virgin ka. Eksperto akong ka na ito yan eh. Gusto nga saan na ka malilaw di babae. Kaya nagbisbikleta man hindi kay anak. Saan nakas ka rin nga mas talat na maburak ti kristal. Agbisbikleta ka man doon saan. Ha? No, adaba isirek talaga. Ngayon no mapakuyang ka lang. No? Taon na mapakuyang ka. Adala basit kulapot ng may kat. Aglunit tumanen. Di ubing ka kit nakupakuyang ka. Naglunit kumita na. Kapaya mo doktor ka kuma. Finally. Ano nga talaga? Sorry. May katlo ka. Hindi kasta ko matimbagam eh. Hindi awang ko problema. Yung ano nga bale? Awang mo pwede problema. Basta mamati akon.
nga saan ka virgin, kaya inanugot mo nga mismo. Okay lang. Di nag-isinsina. Saan kang isinsina? Aking ganjak mga sapot sa bali. No, no, I'm sorry, Rolly. Ninaramid ko man tikas chick, kahit ko lang gabati pagpateg ka. Idaw-dawat mo ako masarakak ng virgin. Ito na ako masarakak ng virgin nga talaga, subyanan ka. No makauray ka. Ikasar na kun. Agsikugak lagi di ka ba't ka-fertile ko. Kaya nagsabat tay-tay. Agsikugak ko ma. Kahit kang sikug ka. No, agsikugak di. Kapilitan no kan ng kasar na. Kapilitan. Kahit kapilitan. No mangi kasarak man, talagang kahit kong ng kasar. Ngayon mo kundi yung sumbatan kas pagarikan, agdadagsanak, agsikugak. Sumbatak tulang neta, no agsikog ka. Emjak pa dyan, ngay palubos mo agsikog ka. Ha? Ana, sige, padasim dagsikog. Tanot talaga nga masikog ka, katsyak ti ama, ikasar ka. Emjak pa dyan. Di mo kaya tagsikog, tasika, tasaan ka nga sigurado, nga kayat ka. Anong nemi insinak nga roda ni Ani? Insinak ni Ani. Ito talaga, ba't ka? Nadismayaag na daron opak. Awanan na punos ti manik na kayat kang kuha kalpasangan na amuak. Iti panagulbon na kanya. Kung naman nilando kanya, partner, kato kayo. Makasapul ko na kita oragan ano ka. Mabalintag pinos na La, talungal bulan ng sweldo. Sige. Ito yung manungang bulan. 6 months. Jack makasapol iti virgin within 6 months. Kuwam ti talo ang bulan ng sweldo. Wala nga. Sige, pusta. It's a deal. Yeah. It's a deal. Manong nemi mapanak ka iti lugar ng sapsapul ti virgin. At darang yung pagkakanyak, partner, kahit mo tagsapul ti virgin. Nutoy, ti pagsapulak. Jaya resto bar. Loko ka mat. Resto bar. Sa mga pilpilyan di GRO at talagang virgin ka na kwada. Ahamad nga amin nga dati resto bar kita GRO. Adaman di kita'y waitress nga virgin. Di kita'y asang nga GRO. Kadi? Un. Labadasem. Uno saan? Kadagiti coffee shop. Kadagiti restaurant nga tirabi. Tudasa kuman ko na. Naging gama nung nemi nga nakastrega kaya may isang coffee shop. Kaya damo ka maramanan ti kapedang manong nemi kit. Ngayon mas, kasla kahit kong subyan. Subyan. Naging gama nung nemi kasla ng sulit dagiti tuwang almatak. Hindi makitak ti waitress nga may sa kadakwada. Yung saan isot nang iserve kanya, pinayapayat. Insenyas na. Kasi pagbaga na nga siya. Gastoy ko mo, thumbs up ko. Ngayon ko na, baitline ko na siguro. Yung samat nga siya timay. Timat magsaserve kanya timay. Yes, sir? Habi siya ka timay. Nandiyan ka doon kami tayo ko na. Payapayak. Dati imay nang ibaga kanya. Yung kakano ko na Kuha kami, sir. Kasi kami regulasyon mo dito No, anda sa baling, anda imuno na nga si Mango. Saan nga mabaling nga, sangwin sa bali. No, adda masapol ti customer, mapaayaban niya ng asikasos keng kuana. So, ang inayaban nak ni Lorna. Lorna taga na? Sir,
Mabalin mo talaga question nga kasaritak. Sir, ada ngamin policy ti coffee shop. Nga, no saan nga iso na iti nag-serve ken ka, hamong mabaling nga singain no ada trabaho na. No ada customer na. Stricto kayo mata. Bayan nga sir, itong paminsan. Baka isundon ti sumango ka dayo. Nagsubliak ti sumarunong nga rabi imanong. Isot nakapasungad kanyak. Isot tumas si Degen. Apo na isam nan. Uno isam nga talaga na ito. Iti pag-entertain ka na kiti customer. Good evening, sir. Good evening, Lorna. Ha? Oh. Ama muna kon, sir. Magkita kan. Payabang idigim, di mo kayan. Sir, dito kayo, sir. Sir, pasensya kayo, sir. Nasa anak man nga masidig ka na kayo, sir. Abigas lang ka na mabuteng. Nabay ka dito yan? Nabaya ka kon, sir. Abi nga magkaslaray, agdadamo ka? And, sorry, sir. No, di man kaya ti style ko. Ano ka dito order yo, sir? Kaya dati, kaimasan nga kapeyo. Kaimasan ka kanginaan nga templa. Yes, sir. Excuse me, sir. Mabit lang, sir. Manong naming kaslaklamatan sa halin ti galad da ito nga babae. Ide-ited ng kanyak manong naming ti kape. Aslagal alis to nga. Napaatras, sir. No dapay ka sa pulan nyo. Payapayan daklan, sir. Mabaling ka din nga katkaduay na. Sir, may parit ka ta kami, sir. No may serve min ti order ti customer. Agsubli kami ti pwesto mi. Stricto pa ti bosyo ya. Hindi agbayat akong manong name kinunakang ko na. May I have your contact number? No, sir. Policy dito'y pag-ubrami nga saan ka mga mamang contact number mo kada kita customer. Hindi kayo mo tayo. Sige lang na. Baliwag to lang rin may manit. Anong name hindi na pinaturog na dyan ang babae. Tsaka mo no anyat adak ang kuha na. Inistorya kinilando. Abi katawa ka. Kaya mo sa wanda kasi dyan karakter na. Dati naman kung guna kalsab. Kalsab. Managbabain. Agbutbuteng. Agner-nervyos. Kasla natin mapilpilit nga man-entertain. Iti may isang tao. Tapi nga rin nga nakastrict kasi nga trabaho no kalsab. At kapilitan siguro Ngawat na kahit na lang ang trabaho na. Hanamat ito contact number na. Kasi ano nga rin nga. Kaya nung kas pagarigan na sikat ng contact number mo. Ha? Baka ti bagada lang nga maiparit nga nagidya ka waitress kat handa nga itid contact number na kada iti customer. Ngayon no, dya customer di mang contact number na. Hawan siguro, handa siguro iparit. Padasim tong isurat ti contact number mo. Please call me sa mo ko na. Sa mo to ibati. Ewan na ya. Kaya pasara ikambat ati ori sa nga ribo lang tip na. Nga maipandag ka rin dyan tissue nakasuratan ti contact number mo. Halaman. Padasag tuman. Kinunak ko anong name kat kasto nga rin tinaramid ko. Nakanak ti tissue, sinurat ko dyan. This is my contact number. 0949-876-7628. Sak nang impan iti 3,000 pa kiti pangkon. Yung mga ururek bilangin ti maysa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 nga lawas ba nung name awbat ti konta.
Susapo, nagsayang di 3,000. Maging gaman ng naming at tumawag kaniyak sa ang nakapunbo. Sinong batak? Hello? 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 Sir? Sino tayo? Ni Lorna. Lorna! Ito yung coffee shop? When, sir? Oh, Lorna. Apita ka lang tumawag. Sir? Mawaling ka nga tulungan na kiti problema. Ato problema? When, sir? Oh, masahong nga rin kita ta. Day off kita, sir. Day off ko ita. Sige. Kastoy, mangibaga at pagkitaan ta nga lugar. Kita sa dihay oray na. Una ibagam lang tanti pagdagasakyan ka. Okay? Okay, sir. Ibagam na sa dinut pangurayakan ka na mapanag sa dihay. Yes. Babae, tumasadag ko na kita. Manong neme sa angan ako inuporme kit iti kita tilangan na piman. Hangan na balor terwated na manong neme. Makikita klata nga. Hi, Lorna. Sir, pasensya ka na. Apay. Managbabainak namin. Kalsab. Kasta't awag na kanya. Apay kasta't tarwaten. Magkipagkita ka kanya. Nga di ka mo mala nangisuot iti na pintas. Kapintas ng gabadong. Oo, matisuot ko nga bado na pintas ng magbagam, sir. Ano? Sumabain ang unay nga makikuyukan ka. Tanang gwapo ka. Pintas na magbadom siya. Ito na namagan. Suot mo ka na pintas ng badom. Ako na pintas ng badong, sir. Dati kinapudno na natin sandal ko. Nabit pahinga pang kupit na tarimaan. Kumikarat. Tag-shopping. No, sir. No, sir. No. Sige nga natin. Sumalik na dito restaurant. No, sir. No. Ano? Iba naglata dito saan nga napintas nga nangina nga restaurant. Saan nga may bagay, sir? Kaya mag-itam. Bagay man nakarod kang ka. Siya akong di mangiturong kang ka no sa dinong papananta. Sige. Naglogan na nito kotsek manong ni may imbaga na papanami. Nagpanunutak. Itay matigit turo-turo. Hunsa, sadyay, isot na kayo magtituro-turo. Siya ngorti pa mo tituro-turo kat nagpindas na arawatek. Sorry, sir. O nagam siya taggastos. Siya tagbayit kag ka, siya tagbayad tibat ore ba nung presyo na nga makan. Ang kung tumala may master. Jakpat narnarwa. Nako. Sobramat na kinala sa kalsib mo. At dapat mangilibra kang ka tinangin na restaurant. May first class nga na di mo pa kaya? Baka numapantag shopping, di mo kaya na kita napapintas ng arawaten. Sayang lang, sir. Awang tumanat pang usarak. Sige, sir. Damong ka dito may mga antikas to klase panganan. Samat ka di, ha? Tayo di high school lak. Di kiti barakadak. Dito kami ngumay mga. Sige, sir. Siya akong di ko there. Amok nga magustom ni kito orderek. Dito ikon nga naamuan di problema naman ng nemi. Agasem? Taori lagayam talo ti trabaho na. Sumadlakas ti langam. Yung mapinas ka nagtrabaho ko. Ito subsubram ti pa nagtrabaho. Nakatipakpakanam. Dagi dito hakapsat ko. Awan dan sa diabalay. Nagusto o dan. At damat trabaho dan. Again iti factory, di adject. Idin to ta
aglaklakot tiyandaan jay inaudi. Dagiti parents mo ngay. Napadi da di probinsya. Iti ka nito nga sana nga makabayad iti utang da. Ibalod da ida. Oray nga tanong, triple jabak. Diyak mabayadan. Nagdakkel interest na. Imutang da iti may nga pagutangan. Inanunod kwarta. Naisungsung dat sugal, sir. Sugal. Nagsugal. Naginagan na kanya. Kinabudno na. Nabinasit iti biyag mi. Saan ka mga manglangan nga mangan? Danadaratso ko edeng agbasak. Gabutan na ilumlumdamutin ito. Ti utang. Gabutan. Sugador da. Dici. Nadapang tada. Ngano saan da ka makabayad? Tilawan da ida ka may balod. Kanan nga rin itatiramindan da. Isot problema siya. Ngano kasan nga pasulbar ko ti problema. No anda ko malamang pautang kanya. Tapno magulpen nga mabayadan ti utang datatang kininanang. Tapno saanin agin interes. Tapno awanan ti pagbutbutan da nga posible nga tilawan da ida nga ibalod. Sir, adalatakin ka na saan ka mamati kanya. Mamati akin ka. Nangaroon mapantamis mo ti lugaryo. Awang problema ti kwarta kanya, hanlakit nga doon ay. Sige, tulungan ka. Iti kondisyon. Mayat ka ti kondisyon ko? Hurayan niya ti kondisyon mo, sir. Asawain ka. Ako ba'y boyfriend mo? Jack pa'y pulos na nadahan ti boyfriend. Kaya nawan siguro ti mayat kanya. Tas sino ko ti mayat kanya ka lalaki. Nga siya agbaybayan ti utang tinaganak kang kuana. Yung mapingarot nga bawang kanya. Barbarin ko na. Gabutan nadlaw ko nga nasiyad ka. Iso nga, inturturid ko na nagpatulong kayong ka, sir. Intun migat, saan nagto sumarag trabaho, kanuri siya ka. O mapandas siya probinsya yo. Kat no, mano, di talaga nga utang na kitinaganakin ka. Bayatak. Iti kondisyon. May kasar ka. Oh, sir. Agyaman sir. Rolly tinagan ko. Agyaman Rolly. Saan ko nga pagkakadagiti parents ko, tikastoy manong naming aramidak, tanabayagan ng independentak. Anyaman ti kahit ko aramiden, go. Kung nadoon kanya. Magak dahil kinilando manong nimi kat nagkat-katawa. Agad na mapanagdagam nga talaga nga dautag na, di okay. Dahil tangatan sigurado nga virgin partner. Agad ni, awang pa ito inam nga bulan partner. Talon to pala bulan, di postanda. Agad, at nando lagi pamanagnek, ipakita kanya ka, talaga nga virgin iso na. Ano nga pamanagnek? Di picturean to. Ano kasi nga mamati nga ron na picturean to nga dadara na logo ka. No awan de nga ebidensya kasi nga ron nga mamati ak. Nga itid ko kaya nga talo nga bulan nga sweldo. Babamon. Picture di ko na sa kundi pakita kin ka. Logo ka. Well, ipa-develop mo to, itad mo kanya, makalaglag ipakto akit kitain. Lando. Yung partner, good luck. Talagang ang virgin data. Manong name di dumat unay dakkel. Ngem oren anyat aramidan nga ta. Ni hamat unay dakkel ti utang na kinaganak yung kuwana. Ngem oren anyat aramidan manong. Ni Lorna. Manulayang disweldo na oret tatalot pagubraan na.
mabayadan. Mabayatan nga agbaybayag, binulan mo't nga interes, di interes na, di na pa'y ba kompletong bayadan. Iso nga binayadak manong nemi. Kat kastao na interagsak na ginaganak kag kuana. Agamang kami, sir. Agbalbali ko yun. Hindi pa ilangan nagbalbali kam, sir. Yung mawala pagtrabaho kami, tapos matulungan mi kumati anak mi ngagbayad. Yung kaya siyo. Umay ka dyan syudad, tas dyan ay sarap ka trabaho. Hanin, sir. Adala pagpuunan mi ko mga negosyo ka matlang. Naorag negosyo ko, tagsugal kay tumantmanen. Hanin, sir. Deleksyon min, inikat min dahil nga bisyo. Sige, gasto nga ron. Umay ka pala sa syudad, to atendaran nyo te kasadmi, kinilor na. Tap numamamuyo man tikit abalayan nyo. Ayaban nyo nagitik anak yung kanda duma, kakabsat ni Lorna. Halawan, sir. Hagyaman kami kayong kasel. Inya makmok manong nemi nagiti kadagiti parents ko ni Lorna. Managbabain nga talaga. Inya man dati kahit mga sawan nga magpagamiho. Kasla tayo mabutbutin. Dadapag kunain nyo pa pa nga, nakasara kaktigas kan kuha na nga nakigaw. Yung santo nakigaw daytan, numaramanan, makaraman. Dadamat ito, hindi kita kanak ang kuha na manunemi kin kakabsat na at imyan dito, imyan agraman kin ni Lord na manong. Nga ididay di nga rabi, manunemi, inted nandi amin na kanya. Oy, manong nemi, itapay lang nga makasara ka kitikas kang kuana. Virgin na virgin, manong amin, lips, amin. Tay talang nga nakiin na rakop, italang nga nakiin na gek, italang manong nemi, nga naaprusan ka nakarimkam ti virgin nga virgin, manong nemi, nga mansanas na. Impalubos na, manong nemi, nga nagpabati ulok ka dito'y ko. Napanagnagan nga talaga nga awampay ti umarang manon nemi nga katas iti baba ure no kasanot panagas asog ken panakarikna na timnas nagrona lang rodan manon nemi idibiyat kunti pana ket talaga nga narigatan ure la na rim took manong nemi dipinit nga simbrek Rolly. I'm sorry, sweetheart. I'm sorry. Okay lang. I'm sorry, sweetheart. Baka ka pala mamati. Mamati ako. Saan nga panagin ko kung nangaray? Nasarakan kamitlayangan, sweetheart. Nasarakan kamitlayangan. Rolling. Kalpasan day tamanong nemi, inuksot ko na pang kukinita mismo. Apay, apay ang bitsura mo. Allah. Damnada remembrance ko. Nga nakasara ka nga talaga ti babae nga siyak ti nakapagdara ken kuana. O mga no, i-upload mo No problem mo, sweetheart. Ha? Nakaragragsakak. Kat madanunan ko man ti aldaw nga nagtutulagan at no agkasarta. Wan manong nemi saan kon nga naabot pa iti 30 nga tawen. Gabotad kasakbay ti pa nag-30 kumanison ti pa nagkalis sa amin manong nemi kinilorna. Nada kami nakabukbukodan nga balay manong nemi katiag dama addan talungan nakmi. Nilando. Ana, kumusta ni Virgin? Talon tanak mi. Ay, din sardeng mo. Sardeng mo na. Ang atong katang chicks. Awanin, partner. Awanin ti pang sutak pa ni Kalsub. Kalsub ti habog maging kuwan. Huwin. Kasi jagahin ti style ti Virgin Pie. Talagang managbutbuteng. Kalsub dati man nagbabain. Huwin na. Siyempre, no, adapadas ti babae na talagang saanin nga Virgin. Ngayon, no, medyo mabutbutin pa lang sila man nagbabay na Virgin pa lang dahil, malaksid. No,
agpampamarang uno agar arte. Dito nga rin ti pagkasalita, manong naming kanagyaman na klaunay, iti anos mo nang ibasa. At sabi ko mga, dadamit na ibating nga adal, kadigiti padag nga dimngag, kadagiti agbuibuya, sino nga tapay lang ti Virgin kadakwada. Tuwing nga rin nga pagayam mo, rolling.